what's up mga idol? So finally, so BBC tayo ngayon mga idol, no? At yun ako mga idol, na surprise tayo mga idol sa, sa training ngayon, no? Hindi natin alam na yun nga, na surprise tayo na yun nga, may ano pala ngayon, may karga pala ngayon sana sa BBC, no? April 27 mga idol, no? At yun nga mga idol, no? Declaration mga idol. Patibayan mga idol, no? 220 mga idol, no? So yun, isang beses na ito mga idol, at sa ano, sa bawat ano lap mayroong ano 100 additional mga idol. Patibayan area po, area loading. Ayun na, Patibayan area Loading. area loading. O sa EPSA only lang mga idol, no? Kumusta mga kukuy? What's up mga idol? So finally, so BBC tayo ngayon mga idol, no? At yun ako mga idol, na surprise tayo mga idol sa, sa training ngayon, no? Hindi natin alam na yun nga, na surprise tayo na yun nga, may ano pala ngayon, may karga pala ngayon sana sa BBC, no? April 27 mga idol, no? At yun nga mga idol, no? Declaration mga idol. Patibayan mga idol, no? 220 mga idol, no? So yun, isang beses na ito mga idol, at sa ano, sa bawat ano lap mayroong ano 100 additional mga idol. Patibayan area po, area loading. Ayun na, Patibayan area loading. O sa EPSA only lang mga idol, no? At yun ako mga idol, no? Medyo yun, tagilid tayo mga idol, no? Kasi tagilid. Ano mga idol, no? At yan, isasali natin mga idol, si Bibi Mola mga idol. Yun, nag-iisa lang doon, no? Ayun yung owner ron doon, no? Mga idol na si Bibi Mola lang mga idol, at saka isang ano mga idol, mga idol na si Mia mga idol. Isali natin mga idol, no? So abangan natin mga idol, titingnan natin mga idol kung talagang solid. Alin lagyan dito eh. Yan o. Ayun na nga mga idol, no? Talagang ubusan to mga idol, ubusan ng lahi. Ubusan ng pera. Ano mga idol, newbie tayo dito sa mga ganito mga idol, no? So ito, kailangan natin kailangan pa natin magsaliksik mga idol, na para malaman natin yung mga hindi yan, kaya mo din. Yun na nga, no? So thank you yung natin, yung mga patibayan natin iba mga idol, kasi medyo kapos tayo ngayon mga idol. So dalawa lang na, isasali natin mga idol. Mega shoutout na sa lahat ng mga kalapadis, no? Talaga ito nga, dinumog yung EPSA mga idol, loading station mga idol, sa dami mga kalapadis mga idol. Talagang malalakas na mga dito ngayon mga idol, no? At sana wish lang natin mga idol, masama tayo dyan mga idol, kahit paano mga idol, no? Makaabot tayo ng dulo mga idol. Isa-isa lang. Oh. Ayun mga idol, no? Shoutout tayo mga idol, no? Hindi natin matandaan mga idol, sobrang dami kasi mga idol eh. Sige. Ayun mga idol, mega shoutout mga idol, mega shoutout kay J Farms TV, yun, mega shoutout sa idol. Maraming salamat sa idol, no? Yan, mega shoutout kay kay Racing Pigeon Channel, yun. Mega shoutout mo. At kay Red Check Love TV, yun, mega shoutout sa'yo. At Albert David, yun, mega shoutout, no? Mga idol, no? Kaya sila kayo mga idol, no? Kasi sobrang dami kasi mga idol, no? Kaya ito, sinulat na natin mga idol. Aliana ba? Aliana? Aliana Love.
Yan, Jason Lino, no? Mega shoutout, no? Solid Daddy supporters, no? Maraming salamat si Idol. At yun, please naman mga Idol, no? Pasupport naman tong mga munting channel natin mga Idol, no? Huwag na kayong mahiya mga Idol. Huwag na kayong mahiya magtanong kung may right click ka nito. Yan, paklik lang yung button. Area. Ay, pati ba yan? Wala po lang sa kanya. Wala puling. And Mark Tonga na mega shoutout sa inyo at kay Memo. Ano to? Memo. Yun, Idol, hintayin lang Idol, no? Kasi may ano tayo, may paparapol tayo Idol, no? Hintayin lang mga Idol, baka palay mo, yung mainang nila lang natin mga Idol, ikaw yung magpapalakas yan mga Idol. Ayun, Just Lalok Wala sa amin konti na. TV yun, Just Lad, di ko alam kung paano basahin to, no? Ano? Yun, mega shoutout sa Idol, no? Okay na ba natin ako maganda? Team Lamag from Tonga Leyte. Yun, mega shoutout sa'yo. Yun, si ano to, si Maoy Kapili. Pastilan Bay. Mega shoutout sa'yo, no? Maraming salamat to mga Idol, no? At yun, sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, no? Please pa-subscribe naman sa munti nating channel. At yun, sa lahat ng viewers natin dyan mga Idol, maraming salamat sa inyo. Patuloy tayo mag-vlog mga Idol, no? Hanggat yung ibon natin mga Idol dumilipad, hindi dumudulo. Yun. Oo, sigat ka yung Ano mga Idol, no? Ang hingin natin dito mga Idol, no? Ito mga Idol, at mga kalapatis dito mga Idol, no? Siyempre sa pogi natin coordinator. Boss Noy, baka may shoutout niyo, Boss Noy. mega shoutout nga pala kay Joslo. Gulong lang ng gulong, magiging gulong. Yun, mega shoutout. Walang katapusang gulong mga Idol. Yung Idol, sino Idol Jackal? Idol Jackal. Abdul Jakol, what's up? Ano, mega shoutout natin sa pogi coordinator at si Boss Justin, mega shoutout. At sa kanyang may bahay mga Idol, mega shoutout, no? Mega shoutout kay Ronald Gonzales, no? Flyer Mix and Breeder mga Idol. Yan, mega shoutout sa inyo, no? At May pabol ako, pa-support naman Jojo Boko Vendors. ayun, no? Mega shoutout. Ayun. Pasuport naman mga Idol, no? Jojo Mocha Vendors mga Idol, no? At kung nag-isawa kayo sa pagmumukhang to mga Idol, meron tayong Jojo Mocha Vendors mga Idol, no? Meron tayo yan, yung channel na yan. At syempre meron tayong public prank, yun, mega ito, pasupport naman mga Idol. Yun mga Idol, yun, yung ano natin, yung Mega shoutout nga pala kay Gerald Abdul Jakol Salsarin. yun. Mega shoutout sa inyo, Boss Gerald, yun. Abdul Jakul, yun. Malutom yun, Ano mga Idol, sobrang saya dito mga Idol sa BBC mga Idol, di sa, sa EBSA loading station mga Idol. At yun, mga kalapatids mga Idol, dito mo makikita mga Idol yung mga tunay na kaibigan mga Idol, mga kalapatids. Yun, mega shoutout sa inyo, no. Yun, dati wala tayong nakilala dito mga Idol, no. Tapos ngayon, kahit paano mga Idol, meron na tayong mga bagong friends dito mga Idol. At halos lahat na nagpa-shoutout sa atin mga Idol, no. Halos mga kalapatids, yun, mega shoutout sa inyo, no. At maraming salamat sa inyo. Ayun nga, no. So, hindi natin alam mga Idol, no, itong warrior natin mga Idol na si Bibi Mola kung hanggang saan naabutin ito mga Idol. Pero hanggat umuwi siya mga Idol, tuloy lang sakay mga Idol. Tuloy yan, di kaya mga Idol, no. At yun mga Idol, pag nawala siya mga Idol, advance mag-isip, no. Tapos ang vlog natin mga Idol, at siya mga Idol. Siyempre mga Idol, no, may season 5 pa naman mga Idol. Babawi ulit tayo mga Idol, no. Tuloy lang ang breed mga Idol. Kumbaga si Jasla TV, yon TV Love, yon. Tuloy lang ang breed. Gugulong pero mega shoutout na sa pogi natin coordinator. Nonoy Mola, yun nga, no. Good luck, baby Mola. Good luck, baby Mola. Nonoy Mola, ano ba ito ba? Artista ba natin? Nonoy Mola. Nonoy Mola. Solid pala ito mga Idol. Meron dito namin nahiligaw na artista mga Idol, no. Dito sa BBC lang yan mga Idol. Henry Tiglaw. Ayun, Henry Tiglaw. Mega shoutout, no. Yung ano, hindi na... Saka si Richard Pangilinan. Yun, mega shoutout Richard Pangilinan, no. Ito Joel San Miguel Amo. yun, Joel San Miguel, mega shoutout sa inyo, no. Naririnig ko na yung malalakas mga Idol, yung malalakas na mga pansier mga Idol, naririnig ko na dito ngayon mga Idol, no. At yung nga mga Idol, no. At good luck sa inyo lahat mga Idol, sa atin din mga Idol, no. Pati sa akin mga Idol, sana makapagpadulo pa tayo mga Idol para tuloy-tuloy yung vlog natin mga Idol, no. Joel daw mula na Momoy pa. Mega shoutout nga pala kay Richard Pangilinan. Ang estatwa ang buhay. Ano, revolta na pala yun. Pero buhay na. Yan, mega shoutout na Richard Pangilinan. Yun. Ano mga Idol, no. At siyempre mga Idol, no. Ano mga Idol,
ka mga idol. At syempre mga idol, no, abangan na ito bukas mga idol. Titingnan natin mga idol, no. Oh, shoutout. Sino mo shoutout? Kanino? Shoutout kay Brad Nonoy. Nakakalap. Yun. Shoutout kay, ano, kay Boss Noy, no? From anong love, idol? Anong love? Pogi Lo. Yan, Pogi, no? Makmaksunga. Ay, Makmakso. Ito pa rin Makmaksunga yan. Mega shoutout, no, idol, no? Ito, solid to mga idol, no? Ito, nag-iingay ng pangalan to mga idol, no? Makmaksunga. Beach na Magat Pamilya. Mega shoutout, no? Magat Pamilya. Ay, mega shoutout, no? Thank you, idol. Maraming salamat, idol, no? Ayun na nga, mga idol, no? Ayun na. Ikaw, may shoutout ka? Wala nga. Wala na siya yung shoutout, mga idol. Babalik na kami kasi may ininom kami doon. Tatapusin namin yun. Ano mga idol, maraming salamat sa inyo mga idol. At John, sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, please pa-subscribe sa channel namin. At stay on na mga idol. Bye-bye. Yeah, what's up? Solid talaga yung BBC mga idol, no? Talagang dinudumog mga idol. Ayun na nga. Shoutout ka! Anong lock? Oh, yun! Shoutout kay Jojo. Ayun! Jojo Boko Vendors, no? Dami yan ginagawa. At yun nga pala mga idol, no? Mega shoutout sa booking coordinator natin ng ng BUF mga idol, no? So dito rin siya sa BBC ngayon mga idol. At bukas idol, kita sa idol. Yan. Puro champion yan. Boss, Ang dami niya. baka may shoutout ka, boss. Mak! Kabukan nyo ba? Balang bigising! Pakikabog! Alright? Idol, ano? Hap? Alright, thank you! Alright, good morning po, Roel Soliman! 1, 2, 3, Urdaneta, release! Alright! Good morning po! Ayan po yung mga ibon natin sa Urdaneta po! Urdaneta! Ayan po, good morning mga idol! Salamat po sa matinding suporta nyo sa BBC! Share na po kayo! Wala po ang BBC! Kabog! Ayan po, napakaraming ibon! Napakarami mga idol! 2,000 years later. Kumusta mga kukuy? Yo, good morning mga idol. Yun nga mga idol na, so medyo tinanghali tayo pagising mga idol, na dahil sa yun, nag-edit tayo ng vlog. Edit tayo ng vlog kagabi mga idol, na yan, sobrang saya kagabi sa mga idol, sa loading station ng BBC, no. Ayun na nga mga idol, na release na dun mga idol na 6:09 mga idol. At yun na nga, nag-forecast tayo mga idol. Ang dating ng ibon natin dito is 7:20 mga idol, no. So yung 7:20 mga idol, merong speed na 1.4 mga idol. At yun na nga, no, time check tayo mga idol, no, 7:32. Pero wala pa tayong ibon mga idol, wala pang dumarating. At yun na nga, no, sobrang kagabi mga idol, sobrang saya kagabi sa BBC. Yun, dami nagpa-shoutout, no. Yun, mega shoutout sa inyo lahat, no, sa mga idol natin dyan. Sa mga gusto pa magpa-shoutout mga idol, no, comment down below mga idol, no. At syempre, gagawa natin na shoutout yan mga idol. Shoutout, mega shoutout sa inyo, no. At yun na nga, no, medyo talagang puwet ako dahil sa yun, natulog ako kagabi, mga bandalas, mga bandalas alas 2 na yata yun. Kailangan check natin na maayos ng ibon natin mga idol. Ang pinaka-importante sa atin dito ngayon mga idol, no, makuhaan natin mga idol ng video kung sino mabilis ngayon mga idol. Kung yun bang kung yun ba si Bibi Mola, siya pa rin ba yung darating ngayon mga idol, no. Yan, dapat 7:20 mayroon na mga idol, no, sasabay sa mga malalakas na ibon mga idol. Sasabay sa mga sa mga malalakas sa EPSA. Yun nga, no, 7:20. So speed 1.4 mga idol, no. At yun 7 na mga idol, no, pero wala pa rin tayong ibon mga idol. 7:33 mga idol, no, wala pa rin tayong ibon. Yun na nga, no, so yan.
Waiting lang mga idol. Idol no, meron tayo mga idol oh. One down tayo mga idol oh. Ayun na. Sino to? Sino darating na yan? Dalawa. O yung checker natin malit mga idol no. Yung kapatid yung nagano mga idol. Kapatid yung nagano klaberyan natin mga idol no. So dito na mga idol no. So time check tayo mga idol. 7:38 mga idol. Ayun na ano at kasama yung blue bar mga idol natin. Kalampagin mo JB. Ayun na ano, one down tayo mga idol no. So siya na una ngayon mga idol. Si Bibi Mola wala pa mga idol no. Yun na nga. Ito yung kapatid ng nagkaranglan natin mga idol, ng kalabirya natin mga idol. Kapatid ng nagkalabirya natin no. Yan ano. So ito na Ayun na. Ayun na, pumasok na. Ayun na. So one down tayo no. May kasabay na blue bar kayo na mga idol. So anong ko, sana yun? Nawala bigla. Ayun yung ano. So 7:38 mga idol na. May isa tayo mga idol. So ito mga idol na napakabilis ng natin mga idol na sino kaya to? Yung natin mga idol, yung MPC natin mga idol. Yung white natin mga idol na napakabilis mga idol no. Ayun no. Yan. Ayun na mga idol. Napakabilis niya mga idol no. So si Bibi Mola mga idol na huli mga idol. Wala pa si Bibi Mola. So yun na nga no. Time check mga idol 7:40 mga idol no. Ayun isa 7:38. So ano, dalawa na tayo mga idol no. Dalawa na yung bumaba sa atin mga idol. Yan, tumambay pa oh. So yung mga idol na tumambay pa mga idol no. So kailangan kasi dyan sa kanila mga idol na kalampagin yung pagkainan mga idol. Yan. Para pumasok agad. Kasi pag ako dun sa baba mga idol, pasok agad yan mga idol. Yun na. Kaya pag tinatawag sila mga idol, sobrang bilis nila mga idol. Pasok agad yan mga idol no. Yung ano. Yun na. Ayun na, bumaba na mga idol. Ano mga idol na yung kanina mga idol na yung kapatid ng nagkalaberya natin mga idol na pagbaba niya mga idol. May sumabay na blue bar mga idol. Kasunod ano mo yung blue bar, hinatid lang siya. Yung ano. Sino mga idol? May isa tayo mga idol oh. Sino kaya ito mga idol? Yun oh. Sino kaya yung mga idol? Yun oh. Dumating oh. Sino yan? Red check natin mga idol, dumating na. JB, pakalampag na pagkaya ng JB. Tignan mga red check ba yan? Check mo nga. Tawagin mo, pababain mo. Yun mga idol, pangatlo na tayo mga idol no. So 7:52 mga idol. 7:52 yung red check natin dumating. Yun ano, pag tinatawag sila mga idol ng mga pagkain mga idol, bababagad sila mga idol. Ang bilis sila bumaba. So 7:52 mga idol. So yun nga mga idol na dumating na si Gracel mga idol no. 8:22 mga idol. At yun nga ano, medyo na late na siya mga idol no. At okay lang. Okay lang kahit medyo na late mga idol no. At yun nga no, kulang pa tayo mga idol no. Abang-abang tayo ulit mga idol. Yun na, papasok na siya. Ayan. So yun nga mga idol no, dumating na si Blue Bar mga idol. 8:24 mga idol no. So dumating na siya mga idol. At yun nga ano, si Bibi Mola wala pa mga idol no.
At yun nga, patuloy tayo maghintay mga idol, no? So himala ngayon mga idol, no? Si Bibi Mola mga idol, di pa dumating mga idol. Talagang nahuli siya ngayon mga idol, no? Di natin alam kung baka naganahan sa paglipad, no? Asa na kaya si Bibi Mola mga idol, wala pa mga idol, no? At yun nga, no? Waiting lang tayo mga idol, no? Yo! Yun na nga mga idol, no? So, tapusin natin itong vlog. Tapusin natin itong vlog ito mga idol, no? At yun na nga, sa anin natin mga idol, no? Kulang tayo na isa mga idol. At yun na nga mga idol, no? Si Bibi Mola mga idol, no? Panlima siya dumating mga idol. Di natin alam kung bakit, medyo bumagal siya ngayon mga idol, no? Siguro baka masama yung pakiramdam niya. Yun na nga mga idol, no? Panlima siya mga idol, no? So, 8:30 dumating siya mga idol. At yung isa naman natin mga idol ngayon ay 7 ganon, mga 7 ganon oras mga idol, no? Mabilis. Yung kapatid nung nagkalabiryan natin mga idol, no? At yun na nga, si Bibi Mola mga idol, no? Galing yan sa PUF mga idol, no? Sa derby mga idol. Sinakay natin yan, no? Saan to? Rosario La Union mga idol, no? At yun na nga mga idol, yun na nga yan, bumagal siya mga idol. Siguro baka baka lumipad-lipad pa kung saan-saan mga idol, o nasama kung saan-saan. At yun nga mga idol, tatapusin na dito mga idol. At maraming salamat sa inyo. At kita-kits tayo mamaya mga idol sa PUF. Bye-bye!